Hi guys! Welcome back to my channel. This is Faiseb Palprans. 4 days here in Baquera, Spain. Ayan guys. Pang-apat naming araw dito. Pang-apat. Kahapon guys, umuulan ng snow. For the first time, na-timingan ko talaga yung nag-snow ng ulan. Umuulan dito guys. Umuulan. Ganito ang mag-ulan pala pag nag-snow. Yehey! Finally, nakatry na ako. Kanina doon sa mountain, hindi ganito. Pag umuulan ng snow. Kawawa man dito sa bukid namin, walang snow. Ganan. Hector. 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 Okay. Ayan, hotel pala. Hotel Valdemio. Lamig. Pasok tayo sa mall. Wala sa bukid so nag-snow. Dito kami sa mall. Hinintay namin si Angel Ome. Yan si Loli tsaka si Hector. Ano? Where? Here. Simple food. Dili market. Dili market. Dili market daw. Dili. Dili and market. See? Dili. D-E-L-I. Dili. And market. Sa Bisaya parang dili. Sa Bisaya ang dili. Sa English ang dili is no. No and market. Simply food. Kawawa yung taga-bundok. Yung kawawa yung lola. Nakaranas din. Naka-experience din na nag-snow. Nag-umuulan ng snow. Ayan guys. Ang ganda ng panahon ngayon. Hindi kagaya kahapon, umuulan, init, umuulan. Hanggat alas 5, alas 4, bandang alas 4, grabe na talaga ang storm snow na talaga kagahapon. Yeah, buti nga ngayon, ang init, mainit ang araw, pero sobrang lamig naman. Yan guys. Hanggang dito lang ako sa Botonles kasi takot na ako doon pumunta. Takot ako sa
nakabundok. Ayaw ko nang masaktan ang tuhod ni Lola. Ganun lang. Ganyan ang Lola. Mag-iingat na sa tuhod. Golden Lola! Sulit BBM and Sarah! Sulit unit team! Well done! Where is she? Ah, yes, coming. They're already down. Yeah. They're done. Going down. I don't know. Going down like Cabana, I think. Or going down. Well done.